mahal ko, and welcome to Vlogmas Day 10. Walang katao-tao dito guys. Nasaan ang mga tao? Ay, gusto ko talaga yung boses ko sa bagong gising ako kasi para ako si Big Brother. House days. Mga house days. Diba? Again, it's a very Monday, Lunes na Lunes. At tayo ay magtatrabaho na naman. Sandawin ako sa office. Balik ko mamaya guys. Vlogin muna tayo. Yeah, di ako late. Nasira biglang yung elevator guys. Buti nakalabas ako. Talaga. Ano ba itong pangyayaring ito? Buti nakalabas ako. Patay. Hi guys, meron ako natanggap na sulat. And yung aking Google AdSense pin. October 22 siya sinit, October 19, ayun pa dumating. Hindi ko na siya need kasi na-verify na yung aking Google AdSense. So, gagawa ako ng separate vlog regarding Google AdSense, kung paano magsimula sa Google, paano mag-sign up sa Google AdSense. Kasi marami nagtatanong. So, tara, lunch time na. Yung lunch ko guys, chicken, half rice, gulay. Dito kami kumakain. Hi Flong. Hi Dayun. On the way kami sa UNICITY. Libangon man ko eh. Easy come, easy go. La la la. Nothing really matters for me. Kainit. Do not run, do not jump, do not climb. As if umaandar yung escalator nila. Welcome to Divisoria. Para lang siyang isitan. Kung nakapunta ka ng isitan sa Manila, same lang siya. Perfumes. Meron mga blanket. Ay, herban siguro. Pwede nyo i-regalo. 129 pesos lang. May mga cosmetics. Mga class A yata eh. Mga bags. Shades. May bago akong bet. 435 lang. Oh. Gaan niya. Hindi ako bumibili ng sapatos ito kasi mabibigat. Pero this time magaan siya guys. Hala, gusto kong bumili. Hindi tayo. Ladies, sling bag. Men's sling bag. Yone 6 kids bag pack. Bagsak, presyong pamasko. Handbag. Mga barato lang mga handbag. Affordable lang mga handbag dito ba guys. Takot si Uno sa mga ganito guys. Kasi akala niya pusa daw. Ah, ito pala yun. Hindi mga sandals dito guys. Ayan, 199 lang. Affordable masyado. Mga mean slippers. Ferrino slippers. Men's slippers. Kids sandals. Ayun, kids sandals. Bili tayo ng buko. Buko. Ang sa itong lalaki dali yan.
kayo. Office na kami, so bumili ako ng buko worth 10 pesos. Super creamy. Kasi nilalagay pa niya ng gata sa loob ng cellophane. Tapos yung buko, doble na. Hello! So tapos kami mag-practice. On the way ako sa Hans kasi ako ay magmumukbang ng kimchi jjigae. So samahan niyo me.
Yan guys, makatapos ko lang dito. After dito, diretso ko ng gym. Sila. And dubis na bahay pa. And baka next time, I'll try some Rizal na. Meron ba audio cam doon, so nahan-try na doon. So, waiting na lang ako sa bill para maka... Hi mga mahal, nasa gym mall na ako. Papa-aircon lang. Sarap. So napuso ako at medyo masakit pa yung ulo ko. Ito na yung resulta ng pagda-diet ko ba. Masakit siya. Yan, suputahan ko muna sila. Tapos kapag umuwi kami ni Yuna, maya-maya kasi kalibangon ko. Sige yan mo. Sige yan. Bye-bye. Hi guys, sa bahay na kami ni Yuna. So ayan, sakit ng ulo ko talaga. Yan, thank you so much for watching Vlogmas Day 10. And kita-kits naman tomorrow for Vlogmas Day 11. At kung nagustuhan mo itong video na to, huwag kalimutang i-like ang video. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, please do subscribe guys. Tami Kikoy, my main channel, and Tami Kikoy Vlogs, my second channel. Alright, thank you guys, bye, and always love your family. Yuna. Bye. Love you.